Dr. Ron. I don't give a kung medical doctor ka. I don't give a kung si Dr. Adam ka pa. I don't give a about that. Who's this guy? Yun ang bilit mo. Pero I don't give a kung sino ka pa. Kahit sino pang medical doctors, wala kang proof na magaling ka sa coronavirus. So in this video, we're going to watch and react to Dr. Ron. Doc, tignan mo ang kasa niya o number 1 doctor. So base sa nakita ko, maraming sinasabi si Ron na mali. Yes, Doc, Ron is Dr. Wrong. Gets mo ba? Ron is wrong. Ha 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 ha. It's ridiculous. Ito nangyayari sa bansa natin, lahat na lang. Itong gobyerno natin, itong mga nasa pwesto natin, gumagawa ng pera. Kasi kung hindi nyo ma-prove na magaling talaga kayo sa coronavirus at wala kayong cure for coronavirus, yung MD ninyo, hindi medical doctor, magaling dumaldal. Hindi kayo medical doctors, magaling lang kayo dumaldal. Ngayon, gusto na naman lang gumawa ng pera sa vaccine. So medyo mainit ang ulo ni Ron. Doc, mas mainit ang ulo niya kaysa sa impyerno o kaya kay Edno. Doc Ron is furious. Why are you so angry, Dr. Ron? Kung ang belief ninyo is niloloko lang tayo ng gobyerno natin at pinaperahan na lang tayo, that's my same belief also. Kasi nga, naiintindihan nila, short pa rin ang funds para sa election siguro. Ngayon, kung troll ka, nanood ka ngayon, share this. Share this. Share this ko. So yung nagagalit si Dr. Ron sa ilang tao. Doc, syempre magagalit din siya sa iyo pagkatapos ng video na ito. But before I show you guys why Dr. Ron is so very wrong, gusto ko muna sabihin na maraming siyang sinasabi tungkol sa politics, the government, and iba pang doctors. And para sa akin, okay lang magbigay ng opinion mo tungkol sa ibang bagay. Free speech. Yes, Doc, that's free speech. Kasi sinasabi ko lang naman dito, kung yun ang na-obserbahan ko, hindi ko kailangan maging medical doctor in order to comment about social issues na nangyayari. But when you call yourself a doctor, Or the number 1 doctor, then dapat maging tama ang sinasabi mo sa tao para hindi sila mapahamak, lalo na sa isang pandemic. So for this video, hindi natin pag-uusapan ng politics. Ipapakita ko lang ang mali niya pagdating sa COVID. And I'll explain why Dr. Ron is Dr. Wrong. yes Ron, you're so wrong. Kung ang belief ninyo is hindi naman talaga ganun kasama itong COVID na to. In fact, it's like trangkaso. That's my same belief also. Ron, you're wrong! So, maraming pagkakaiba pagdating sa COVID and flu. Una sa lahat, mas marami ang namamatay dahil sa COVID kaysa flu. There have been approximately 2,682,000 deaths reported worldwide from COVID. Flu, the World Health Organization, estimates that 290 to 650,000 people die from flu. Mortality is 3 to 4% in COVID and about 0.1% in influenza. So iyong na mas marami ang namamatay dahil sa COVID. Ron, you're wrong. The second difference is, bago pa lang ang COVID. Pabago-bago ang kaalaman natin tungkol sa COVID. Bukod pa dyan, yung marami ng tao ay hindi pa nagpapakuna. So it makes sense to be cautious in that kind of situation. Hindi lang yung dalawa na yan, kundi maraming iba pa. So yeah, hindi pareho ang trangkaso at COVID. At this point in time, wala nang coronavirus. Yun ang belief ko. I don't believe that yung coronavirus na yan nakakamatay. Marami namang cases na gumagaling naman nang walang vaccine. Ba't kailangan magpa-vaccinate, no? Ron, you're wrong! Wala daw namamatay dahil sa COVID. We can see in this chart that people continue to die from COVID every day in the Philippines. Maybe you don't trust the figures from the Philippine government? Ganun ba? Because there's 2.69 million people that have died from COVID worldwide. So ang Philippines lang ba ang bansa kung saan walang namamatay dahil sa COVID? Maraming COVID sa mundo natin bukod sa Philippines. Sa ibang countries, meron. Sa Philippines naman, wala. Ano ba yan, Ron? Seriously, what's this guy thinking? There's people dying everywhere because of COVID? Pero dito sa Pilipinas, ang init, sobrang init, hindi magsusurvive yung virus. Pangalawa, ilang bagyo na ang dumaan, hindi pa rin ba nalinis yan? Doc, ano ang hinahanap mo? Common sense and critical thinking skills, puto. Wala yata dito. Yung malayan? Fact. COVID-19 can be transmitted in areas with hot and humid climates. Wala pa yung enough proof
to prove na hindi na ako kakapitan ng coronavirus kung i-inject ko man yan sa katawan ko. But the way I see it, it's just poison that I'm injecting in my body if I allow it. Doc, lason daw ang vaccine? Mali yan. People have concerns over the use of formaldehyde, mercury or aluminium in vaccines. There is no scientific evidence that the low levels of this chemical, mercury or aluminium in vaccines can be harmful. Yon, feeling ko yata may pinanood ako na ganito dati. Hindi pa malakas yung kanilang immune system. Tapos, lalagyan na sila nitong mga toxic substances, nitong mga lason sa katawan natin. Huwag po tayong papayag, mga kaibigan. Ninjano! Kumusta? You still spreading false COVID information? Sa lahat, friends ba kayo ni Ron? Kapag nag-available na sa public yung vaccine, magpapavaccinate ka ba? Ang sagot ko, hindi ako papavaccine. Hindi ako papavaccinate kasi I'm already 43 years old, matagal na ako nabubuhay sa mundo na to, hindi ko kailangan yung vaccine na yan. Para sa akin, may ilang dahilan kung bakit dapat magpapakuna ang healthcare professionals. 1. They're seeing loads of patients. Baka magkaroon sila ng COVID. 2. Kung sakaling magkaroon sila ng COVID, hindi sila makakapagtrabaho. Doc, kapag nagpapakuna na ang isang tao, ibig sabihin ba na hindi sila makakahawa sa iba? The great unknown, do COVID vaccines stop you spreading the virus? Kung mangyari na magkaroon na tayo ng ebidensya that when you've been vaccinated, you cannot spread the virus to other people, then para sa akin, kailangan ng lahat ng healthcare workers magpapakuna pero na lang kung may contraindications. Halimbawa, base sa pagkakaintindi ko tungkol sa trangkaso, all healthcare professionals here ay kailangan magpapakuna laban sa trangkaso para hindi sila makahawa sa iba. Iba nga, sabi sa akin sa pasyente ko, Doc, yung anak ko, nasaksak, dinala sa ospital, namatay, COVID. Yung isang daw kahit bahay lang, nabaril, namatay sa ospital, COVID. Saan ang ebidensya na nangyari ito? Ron, where's the evidence? Yeah, Ron, saan mo napulot ang kwento na yan? Like, I'm not in the Philippines, but this seems like a conspiracy theory to me. Lumalabas na yon na magiging respiratory illness na. Di ba? So ngayon, pag may respiratory illness ka na, pwede na nilang i-report yun na COVID ka, positive. Nagigets niyo mga friends? Nagigets ba ninyo? I am not getting it at all. just these conspiracy theories. Doc, alam mo ba, mapatag ang mundo natin? Joke lang! Vaccine, na wala namang proof na gagaling ka, na wala namang proof na hindi ka nakakapitan ng COVID, ipapa-shoulder sa mga employee o sa mga employer na gaya namin, small business owners, medium-sized and large business owners. Ron, you're wrong. Gusto ko muna sabihin dito na feeling ko yata hindi niya naintindihan ang vaccines. Ang vaccines kasi ay para maiwasan ang pagkaroon ng COVID. If you already have COVID, tapos magpapakuna ka. Siyempre, hindi makakatulong ang vaccines dyan. Vaccines, pang-iwas, hindi naman gamot yan. Ron, don't be wrong! Pangalawa, ang daming ebidensya pagdating sa vaccines na ito. Sinovac, 100% at preventing severe and moderate infections. Both the Pfizer and AstraZeneca vaccines are effective at stopping people from becoming very sick if they catch COVID-19. The vaccines have been thoroughly tested and found to be effective. I think malinaw dito na hindi naintindihan ni Ron ang pag-aaral pagdating sa vaccines. This is really frustrating because vaccines save so many lives. And Ron, you call yourself a doctor? Ano ba yan, Ron? Don't be wrong! Anong ginagawa mo, kaibigan? Anyway, vaccines go through a very thorough process bago nila yan ilabas sa public. There are so many phases that a vaccine goes through in its production process para malaman kung ligtas at epektibo. That these mother agencies are doing in the Philippines. Nasabihin lang, hindi alam ni Duterte yan, hindi alam ng Pangulo yan. Really? Presidente ka, hindi mo alam yan? Sorry, politics. Susunod. Sinasabi nga ng isang doktor doon sa UP daw yon, yung doktor na yon sa UP PGH na at least daw pag na-injection na siya ng vaccine, hindi na daw siya mamamatay sa COVID. Sabi ko, paano nasabi? Paano nasabi na hindi ka mamamatay sa COVID? Paano nasabi na merong COVID pa? Paano mo masasabi? Well, evidence. Ron, it's called evidence. Halimbawa, the AstraZeneca vaccine protected 100% against severe COVID. Sinovac, 100% preventing severe and moderate infections. Ron, maraming pag-aaral dito. Bago mo ilabas ang mali sa internet, mas maganda yata mag-research muna. Imbes na gumamit ka lang ng galit mo o figures na hindi ko alam saan mo yan napulot.
Sa mga nagmamagaling na mga medical doctors dyan, dito sa Pilipinas, na sinaclaim nyo, hindi ka naman MD. DPT ka lang, Doctor of Physical Therapy ka lang, hindi ka man MD. I-prove ninyo na magaling kayo sa coronavirus. I-prove ninyo. Asan ang proof ninyo? Kasi kung hindi nyo ma-prove na magaling talaga kayo sa coronavirus at wala kayong cure for coronavirus, yung MD ninyo, hindi medical doctor, magaling dumaldal. Oh, Ron. Hindi naman kami nagmamagaling. Pinapakita lang namin ang pagkamali mo. And why nobody should listen to your COVID advice. Kasi mali yan, Ron. So Ron, bago ka magalit dito, mag-isip ka muna. Yeah, Ron, don't be wrong.